Hi guys, it's me again, Mayan, and for tonight's video, ayan, so magre-review tayo ng pangmalakasang microphone, ayan, condenser microphone. So, tignan natin kung ano yung pagkakaiba ng condenser microphone with microphone, ayan, diba, kung ano yung tunog niya. So, nga pala, it's mono, ayan, so ang kanyang what do you call this? Ang kanyang pinaka-unit. Ayan. It's AU-PM421. Ayan. So, ayan siya. Diba? So, may mga libre na siyang mga mga accessories. So, ito siya. Ayan. Ayan. Pangmalakasan natin yan. So, ang pagkakaiba lang dito, ayan, so dito mo siya, ito yung volume, and then, kapag ka nag-i-start na siya, kapag naka-on na, itatap mo lang siya. Ayan, yung para pagka gusto mo na magsalita na, itatap mo lang siya. Diba? Kapag napapatay mo na, itatap mo lang din siya. So, let's start. Okay, so, hahawakan ko lang siya. So, titingnan natin kung ano magiging tunog. So, this is, by the way, this is a USB microphone. Ayan. So, ito yung kanyang ayan. So, since wala akong anyway guys, pwede siyang i-connect sa sa cellphone. Sa Android phone. So, sa pamamagitan yan. Ayan. So, bumili ako sa Amazon. Ayan. It's ano nga ba tawag dito? Wait ha. USB type connector. So, ito yung nilalagay ko. Ayan. Sa Nox. Nilalagay ko sa pinaka-phone. Ayan, yung pinagre-recordan ko ngayon. Android phone. Ayan. That is Samsung. So, this one is a female. So, ito siya. Ayan, i-connect mo siyang ganyan. And then, this one is you're going to connect through your phone. Okay? So, again, ayan, so meron tayong filter. Ayan, if you wanted to, syempre, pag magre-recording ka na. Ayan, pero much better kung gagamitan mo itong phone na to, gagamitan mo siya ng mga audio mixer. Kasi sa V8, I have a V8 here. Yung sound card V8. Hindi siya gumagana. Hindi niya kaya. I mean, hindi kaya ng sound card. Or maybe hindi sila magka-match. So, let's try kung ano yung magiging tunog niya. Okay? So, by the way, this is ayan siya, oh. AU-PM 421. So, yan yung pinaka, niya model. Okay, so, ito yung voice ko. This is my voice without this condenser microphone. Now, let's see, okay, so, ano magiging tunog if ikakabit natin siya sa ating Android phone. Wait. Alright, so, ayan. So, by the way, so this is the gain. Ayan, so palalakasin mo siya. So, if you're going to press this one, ayan, so mag-mute siya, magiging red siya. Okay. So this is my voice with mono. Okay. Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. Okay. Why do birds suddenly appear every time you want near? Okay, that's it. Sample. It's only a sample. So, kung gusto niyo mag-recording or gumamit ng
you can use this one for recording. So just mas maganda siguro kung gagamitan nyo pa siya ng audio mixer. Okay? And that's it for tonight, guys. And thank you for watching again. It's me, Nanay Mayang, or it's me, Mayang. And don't forget to like, share, and subscribe. So it's Mono. It's AU PM 41. Thanks for watching. Bye.